Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Magandang tanghali, kumikinang ina. Nicoliala. Dear Nicole and Diego! Teka, babasahin ko. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi po, nasira po yung cellphone na niregalo po sa akin ng mama ko. Ngayon, nagtataka po yung mama ko kung bakit hindi daw po ako nagse-cellphone. In fact, ako po ay nakitext lang po. Ayan. Paano ko po ba sasabihin sa mama ko na hindi po siya magagalit? Ay. Well, ganito lang yan. Dami na nga naming problema. Yun yung gusto ko sabihin. Ganito lang yan. Ang dami na nga namin problema, dumagdag ka pa. Pati ba naman yan, issue din namin. Alam mo, pero totoo naman, no, pinakamahirap sa lahat talaga yung umamin sa magulang. Kapag ka meron kang ginawang hindi masyadong maganda. Mahirap yun eh. Kasi kaya ito naalala ko tuloy nung bata pa ako, binilhan ako ng relo na quartz. Sumama ako sa yung mga palaboy-palaboy din ng mga kaibigan, naligo sa beach. Sa kalimutan ko, bagong-bago, iniligo ko sa Tapos, nabasa, hindi na gumagana. Oo, hindi siya water resistant. Baka fake yan, quartz yan. Sabi ko, hindi na ako uwi sa bahay kahit ano mangyari. Talagang hindi ako umuwi. Nung nagutom na ako, umuwi din ako. Saka ka lang umuwi. Diba? At saka mo lang inamin. Ganito lang yan eh. Kapag ka ang magulang ay nagalit sa isang bagay na ginawa natin or hindi natin ginawa o kaya sa isang kasalanan, syempre normal naman yung reaction na magalit. 'Di ba? Pero hindi naman yan magagalit forever. Correct. Of course, kaya naman sasama yung loob niyan kasi una, kung halimbawa ito katulad nung kay Diego noon, 'di ba? Pinaghirapan din naman bago magkaroon, hindi lahat ng tao may relo. Tapos itong kabisya natin na nag-PM, hindi naman din lahat talaga ay mabilis lang bumili ng cellphone kapag nasira. Baka ito'y hindi namin alam ang backstory. Gift sa'yo, ipinangungutang ng nanay mo. Yes. Pinakamasakit kasi yun eh, yung nagbabayad ka pa kahit wala na yung item. Ilang beses na nangyari sa akin yan na nagbabayad pa ako kahit yung item na wala na or nasira. Masakit talaga yun. Pero, hindi naman yan forever para magalit sa'yo. Tama. Actually, mas ma-appreciate nga nila kung sasabihin natin yung totoo. Feeling ko kaysa yung anong sinagot mo nung tinanong ko kung ba't hindi ka nagsiselfone? Tingnan mo, pag nagsinungaling ka, mapapatungan pa yan ng isa pang kasinungalingan. Hanggang sa nalulubog ka ng nalulubog. Hanggang sa ikaw na yung kapalit ni Satanas. Charot. Actually, naalala ko lang kasi isa sa may isang verse ako na na-quote nung Sunday nung nag-preach ako, nag-message ako na may ganyan na sinasabi na kung minsan, yung mga wicked daw, yung mga makasalanan na tao, kung minsan hindi na nila na alam na nai-stumble na sila. Hindi nila alam na masama pa sila. Kasi nagiging automatic na eh. Kasi gumawa ka ng maliit na kasalanan, hanggang sa patago ka ng patago, na lumalalim na lumalalim. Na parang feeling mo, normal na siya. So, wag nating i-normalize yung pagsisinungaling. Yan. Porque gusto nating itago yung kasalanan na ginawa. Kasi again, pag nagsinungaling ka, papatungan mo pa yun ng isang kasinungalingan eh. Hanggang sa yun nga, hindi mo nalaman, na doon ka na, lumubog ka na. Ayun, cellphone lang ngayon na itinago mo, sunod love life Correct, na. Totoo. Sunod may ginagawa ka na. Pagulat mo na nanay mo, buntis ka na. Diba?
At anong rason? Anong rason? Oh, Natakot ka. natakot ka. Diba? Ang hindi natin alam, minsan kasi, ito na naman yung sinasabi ko lagi, parenting doesn't come with a manual. Ibig Tama. sabihin, kapag naging magulang ka, kahit na madami ka pang nabasang libro, na-attend na seminar, maaaring may tulong din talaga ito. Yes, Kasi oo. may labang ka naman kapag may kaalaman ka, knowledge is power. Pero ikakalibrate mo pa rin. Correct. Pero sa tunay na buhay, pag nandyan na, Oo. 'di ba? Hindi na yung katulad ng parang nababasa mo sa libro or napapanood mo sa pelikula o sa K-drama. Tama. Iba-iba po talaga, 'di ba? So, kung halimbawang yung magulang mo magalit sa mali mong ginawa, di syempre normal lang sa kanila 'yon. Hindi na maaaring hindi nila first time nangyari to. Alam mo, ito yung isang nabasa ko kanina na sobrang totoo. Lagi ko kasing sinasabi sa mga kabataan, lagi ko 'to sinasabi na sa mga magulang, tandaan ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Tama. Diba? They only have one childhood. Correct. So we have to make sure na tuturuan natin sila ng maayos, tapos masaya yung childhood nila. Oo. Pero yung nabasa ko, you only have one childhood. But you also have one motherhood. Ibig sabihin, para naman to sa mga bata. Oo. So kung yung nanay mo na nakakainis kasi laging nagagalit kapag ka may ginawa ka o kahit wala kang ginagawa, parang nagagalit sila, 'di ba? Isa lang din kasi yung mother, isang beses lang din sila magiging mother. Yan. Katulad ng isang beses ka lang magiging bata, minsan lang din sila magiging nanay. And most of the time, hindi din nila alam kung anong ginagawa nila. Inaano lang nila, chinacharot-charot lang nila. Ang mga bagay-bagay kasi nag-a-adjust sila as you go along. So, kung pag matapang ba ako, palasigaw, effective ba to? O doon ako sa pabebe, masikip at makipot. 'Di ba? Alin ang mas effective? Yun lang yun. Ang parenting kasi along the way, kinakalibrate mo Correct. Halimbawa, nung maliliit pa sila, like for example, yung anak ko, iba yung parenting style ko nung maliit pa siya. Ngayon, nung nag-iba na rin kasi ugali. Totoo. So, mag-iiba ka rin din mag-a-adjust ka rin din. Correct. So, ano ang punto namin dito? Ang punto namin, kung magalit man yung magulang mo sa'yo dahil sa nawala yung cellphone, 'di ba? Or nasira, ano ba yung sinabi niya? Nasira yung cellphone, 'di ba? Pag magalit sila, intindihin mo. 'Di ba? Intindihin mo. Tapos marirealize din yan, 'di ba? Hindi ba't kapag halimbawa kinagagalitan tayo, ewan ko kung naranasan niyo po ito, no? Pero kapag kinagalitan tayo, maya-maya, o kaya baka abutin ng kinabukasan. May isa lang maunang maglambing dyan. Ayan. Tapos na. So yung galit ni nanay ay hindi forever. Ayan. Yun lang yun. So galit niya. normal lang na maglabas ng frustration sa mga magulang. Tanggapin nyo, wag naman talagang feeling nyo naglabas ng frustration yung magulang. Dahil may kasalanan ka naman, niisip mo na ang sama-sama na ng magulang mo. Parang kinakawawa ka na. Hindi ganun. Ito yung sinasabi ko lagi, iba-iba po kasi talaga ang parents. Kung ang parents nung kaibigan mo, pabebe, mahinhin, baka kasi mahinhin talaga sila. Totoo. Parang, for example, makikita mo yan medyo malalaman mo yung kultura sa loob ng bahay kasi makikita mo sa ugali ng pamilya. So for example, meron akong kakilala. Ayan na naman! Ito na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kakilala ni Nicole Yala! Handa na, handa! Eto, splok ko na. So meron akong kakilala na yung mga anak niya sobrang hinhin, yung sobrang finesse, as in, Pag nagsalita. pag nagsalita, sobrang malumanay. Tapos, basta yung mga galaw nila, very refined, ganyan. Tapos sabi ko sa asawa ko, grabe no, nakakatuwa silang panoodin, yung mga anak. Parang hindi talaga makabasag pinggan. Parang may choreography. Oo, correct. Parang synchronized swimmers. Parang may choreography, synchronized swimmers. Tapos, hindi large movements na parang pantomime. Ang mga movements nila ay maliliit, mga pabebe. Parang graceful mga balerina. Parang may swing ng i-slow. Totoo, ganon. Balerina. Tapos kung magsalita ang hina, parang kailangan mo pang come again. Ano ulit yung sinabi mo? Iha, ganon. Ano po, tita? Tita, kasi ganito po, ganon. Tapos sabi ko sa asawa, nakakatuwa sila, no? Ang layos anak natin, no? Bakit ano ba yung anak nyo? Kumbaga kung sa sayaw, kung itong mga anak ng kakilala ko, mga balerina, yung mga anak ko hip-hop. Yan. Hindi, yung cramping. Cramping gumagano. Correct. Yung cramping, yung may kasama mukha. Ganyan.
Ganon sila yung may kasama, yung padjak may kasamang mukha. Ganon. So, ganon sila. And then I realized, teka lang, hindi naman tama na mag-compare. Kasi una sa lahat, yung kakilala kong yun, ganon din sila. Ang hinhin nun. Kaya nga sinabi ko kakilala, hindi kaibigan kasi hindi ko masyadong kaibigan yung mga mahihinhin. Di ba? Kaibigan ko mahindutin. Charot! Hindi, so, ang hinhin nila. So, syempre, kung ano yung nakikita doon sa bahay, yun din yung mga ma-adapt. Yun lang yung sinasabi ko. Tapos na-realize ko, nga naman, syempre, huwag kang mag-expect ng batang mahinhin. Kung mismo sa loob ng bahay, level 105 yung boses namin. And of course, take note din nagsishift din sila ha. Actually, Di ba sabi mo, sa ngayon, si hip-hop. Princess pag may bisita, yes Oo, po. yes po. Gugulat ako, sino yan? Sino yung sino tong pumunta dito, di ko yung kilala, di ba? Ganon. So, bakit dati nabanggit yung mga ganyang klase mga eksena? Nag-iiba-iba ang ugali, 'di ba? Nag-a-adjust po tayo, mga ganyan. So, it's important na mag-intindihan. 'Yon, 'di ba? So, ganun 'yon na. Again, babalik tayo dun sa fact na nasira yung cellphone. Hindi natin alam kung ano yung backstory doon sa cellphone. Maaaring pinaghirapan, maaaring inutang wala pang bayad, maaaring inutang hindi pa nagsa-start yung bayad. Ayan, pa yun. Ang sakit nun, 'di ba? Ang saklap. Yung may ano pa na 1 month mo na bago bayaran. Bago bayaran pero nawala, 'di ba? Masakit pero eventually po mga kabisyo, wala namang forever, mapapatawad din. Tapos makaka-move on din. Hindi naman forever yung sitwasyon na yan di ba? So, for example, ako nung isang araw, 2 weeks ago, parang sinabi ko ba yun, nasira yung phone ko. So, dinala ko na sa service center, tapos hindi lang nila magagawa kasi yung system nila down. Dinala ko sa yung pagawaan talaga ng mga cellphone ng mga batikan. Hindi din nagawa. So, sobrang sama ng loob ko dun sa yun na parang feeling ko hindi ako makaka-move forward kasi 4 years worth of pictures. Ang dami dong hindi ko pa napopost kasi ayaw ng asawa ko ng at the moment posting. Gusto niya delayed, ganyan, 'di ba? So, talagang sobrang sama ng loob ko. Parang feeling ko forever kong dadamdamin na nasira yung phone ko. Sinabihan na akong mag-back up, hindi ko pa ginawa. And then eventually, naka-adjust na ako dun sa bagong telepono ko. Naka-adjust na ako dun sa fact na, hinuhulugan pa yan kahit na wala na siya, 'di ba? And then eventually naayos siya. So ganun lang talaga. Meron naman bigla-biglang magiging solusyon. Kung walang solusyon, edi lesson learned, 'di ba? Yun nga ang maganda dito sa nagtanong na isipin mo yung mga nangyayari, there are lessons to be learned. Yes, lagi. O yun yung ganansya mo kung baga, yun yung kita mo dyan. Correct. Na ngayon na pinag-uusapan namin dito sa Tambala na ang dami parang aral, ang dami parang connections doon sa simpleng cellphone na sira, di ba? Napunta na sa motherhood, napunta sa kaya mahinhin yung mga anak kasi mahinhin yung mga magulang, napunta na sa pag-adjust sa ugali. Yes. Di ba? Dahil lang sa cellphone mong yan, isipin mo ang dami ng ang daming napuntahan. So hindi rin talo. Correct. Ayan. Para hindi ka pagalitan ng nanay mo, ayan, ipakita mo tong episode na to. Episode na Kaya, Inay, ayan na yung pinag-usapan nga. Ganun kakahalaga yung nararamdaman mo na pinag-usapan ka sa tambalan. Ganon. So, again, it's important na tandaan po natin na normal lang na magalit. Yes. Ikaw ba naman, di ba, nasira ang isang bagay? Di ba, initial reaction mo is sayang, kainis, di ba, buwiset, di ba? May masasabing, alam mo naman, minsan pag galit tayo, may masasabing mga masasakit na salita. Sometimes we don't mean it di ba? Pero nasasabi lang natin because nagulat tayo, nainis tayo, 'di ba? Pero dapat matuto po tayong i-owe yung yung mga pagkakamali natin, yung mistakes natin. Correct. So next time, mas alam na natin kung ano yung dapat gawin. Tama. Yun, kabisyo, ha? Salamat ng marami sa pag-share ng iyong kwento and wish ko lang, hindi ka talaga pagilitan ng nanay mo. For all you know, wala siyang pake. Diba? Kung pagalitan ka man, tanggapin mo. Tanggapin mo. Nasira naman talaga Diba?
Ay, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!